Boracay Chewy Cookie. Please hide your ugly ass boyfriends. Bakit ang ingay ng motor mo? Why do you make a sound? Tanggalin ba na yun? Tapakan niya. Chris Brown, mahal na nga eh. Oh my God, oh, screen out, 3 points. Oh, Luzon, Visayas at Mindanao. Hawakan ang mga nandyan si Kuya Will. Bawi na lang sa next live. Kung masaya mga kansel, alam niyo na sino ako. Kung nagtataasan lahat ng presyo ng bilihin, taasan din natin ang meme supply. Kailangan may supply and demand. So atin na agad simulan. Bili ba ating merch? Description, pin comment kung gusto nyo. Kung may pera pa kayo dyan. Bigyan mo ako ng cortisol meter kung mapupunta sa pinakamataas o pinakababa. Para na rin yung oil price hike. The only correct reaction. Kuya, wag! Kuya! Tanggalin ba na yun? Tapakan niya para matigilan natin. Kuya, down! 3 pesos 70 cents. Pero 2022 pa yung video na to. Well, dumala pa nga ngayon dahil sa alam niyo naman sa gera ng nangyayari ngayon. Ang nagkakainita, naglalabasan na sama ng loob weekly. Dadaig pa nito yung mga kapitbahay nyo na nagbabangayan. Ito yung oil price hike. At ma-implement siya from March 10. Ito nire-record ko hanggang 16. Nung nakita ko yung mga porsyento niya, maabot na 8% increase yung gas. Yung diesel ay 15% halos. At average 20% yung kerosene. So, syempre, maraming sabi niyo, wala akong pakialam dyan pa, wala akong kotse. Ito ay magti-trickle over sa lahat ng bilihin. Dahil, paano ba natin na ikakalat ang mga bilihin? Diba? Sa distribution. Ano ba ang kailangan ng distribution? Gas, kotse, na nagdadala nun. Hindi naman nagta-teleport ng ating mga pagkain, diba? Hindi naman yan parang kinaka-copy-paste sa Photoshop. Malilipat mo na sa bahay mo, sa loob ng frigidaire mo. Hindi. Yan ay gumagalaw sa source, papunta sa mga supermarkets, papunta sa mga malapit na palengke sa inyo. Yun ang nagpapasakit niyan lahat. Yan ang nakakalungkot ngayon, pero syempre ang ekonomiya ay makakabawi din. Pero yun nga, sa ngayon, kailangan yung maging mas matipid. Lagi naman, dahil mas tataas ang mga bilihin. So, sana ay tumigil na yan. Sana ay makahanap ng paraan ng ating gobyerno na kung hindi man mapigilan, syempre mahirap yon, ay makahanap ng ibang paraan para makahinga ang mga Pilipino. So, ngayon, wag muna tayo huminga. Bawi na lang next life, diba? May magsasabi nga dito na swerte daw yung mga electric vehicles na meron daw ngayon. Pero isang parte lang yun yung buong tataas ng mga presyo. Yes, kung meron ka, nice sa'yo kasi hindi mo masyado mararamdaman yon. Pero hindi ka naman professional EV driver, diba? Ay, shoutout sa mga naka-e-bike dyan sa Etibac. Pero kasi isang parte lang yun ang buhay, boy. So, pwede ba ang pigilan na lang natin ay yung pagtaas ng oil kaysa pigilan yung mga e-bikes? May nakita nga ako, yung nag-hoard siya ng gas. Nakita ko yung nilagay sa likod ng kanyang kotse. Pero masama, alam ko nakakabulok yun. Yung mga naglalagay ng parang meron doon sa mga kilala doon na nagpumapayag na magpa-store ng kanilang ng mga oil sa kanilang mga yung mga lalagyan ng tubig. Pero hindi kasi lahat pwede. Mag-ingat kayo kasi meron diyang mga leak kasi pwedeng matunaw or mag-permeate yung mismong gas doon sa lalagyan niya. So mag-iingat na lang kayo. Kalaki Papi, Temart. Mahal na nga Chris Brown. Wala na. Well, brown na rin yung scramble. Wala. Scramble pa rin ang mas malakas. Not in front of the huzz, cuz, man. Okay lang. Yung kanyang plus 99 aura na bawasan lang naman ng 50. Paldo ka pa din. Proud of you, boy. Sunod. Ticket. Happy Thursday, everyone! Luzon, Visayas Ano at magiging masaya? Mindanao. Hawakan na ang mga ticket. Hawakan na ang mga ticket. At tumutong sa... Hawakan ng mga tickets, that's right. No! Nandyan si Kuya Will. Meron agad translator. Naku, buti high blood, high cortisol na naman si Kuya Will. Hindi presyo ng gas tumataas, ang kanyang cortisol ang tumataas. Ba't kayo ganyan? Yobi, nag-away na naman. Lagi mag-away sa circle friends. Bidrahan nyo na guys. Sa kanya, iba't ibang angle dapat to. 1, 2, 3. Matatalo na ba ang kanapis? Hindi ba dapat sa gitna? Gitna mo yung gitna. Gitna mo. Ayaw. Manahimik ka kasi. Di ka pa naman nakatry nito eh. Dapat nakatry na last year pa. Ay, mo. Di ko to i-mute. Nakabasher.
Baka yung style niya kasi, tinutunaw muna niya yung gilid eh. Kaya nung dinerecho niya sa gitna, nagbagsakan na sa harap. Diba? Ito yung dome na meron tayo. Medyo napapasaya niyo ako, medyo. Gusto ko to. Magandang hapon po sa inyo lahat. Hindi po ako masamang tao. Wala po akong gagawin sa inyo mga gadgets ko. Kayo mag-alala, hindi ko po agawin yung cellphone nyo. Hihingi lamang po ako ng konting tulong dahil po ay magpapapuke po ako. Hawakan ng ating mga... Tite. Tataas na rin kayo mga operasyon para magpalagay ng ticket at ng Pokemon. Papasok na si Nathan. Luto tayo ng egg para sa breakfast at lunch ni Nathan. Pasok na siya ng cool. Oh my God! Nasave pa ni nanay! Tayong chicken nuggets. Ah, Paborito ni Nathan. sabi ka Nathan. Ina mo Nathan. Bakit mag-aral ka mabuti Nathan ha? May mga mommy issue, mga hindi minahal ka lang nanay, ang maingit kay Nathan. Pero okay lang Nathan, sana na-appreciate mo yan. Sarap na itlog ni Nathan. Hindi naman si Nathan kakain yan, ako eh. Salamat nay. Sunod. Ano nangyayari? Yes, man. Bisa gusto ko na lang mag-breakdown. Literal. Kung hindi ganito breakdown, bastos na naman! Yun lang gusto ko makita skill set. Pero guys, gusto ko ikot mo yung twirl. Meron kasi yung Centrifugal Force. Talagang finorce ko. Arrow. Row. Oh my God, man. Huwag mo itaas yan! It never happened. Good job, Nathan. Nice one. Ikaw lang si Nathan ngayon. Tumaas na ang lahat, wag lang yun. Wag lang yung letrang yun. Hayop ka. Sunod. Your friend is in the... Surprise, manggug ka. Sumasakit na nga ulo ko sa preso. Kaya sakit na pa ulo. Bip-bipan mo nga yan. Hayop ka. Yan, sige, enjoy. Minsan ito na nagpapasaya sa'yo eh. Yung tropa mo kasi habang nagmamaneho ka, mas malaki ang ginagastos para sa gaas. Ano to? Ito, isa pa tong Tomas. Yung trending na Dubai Chewy Chocolate. Ayaw matanggal? Pero kasi, kasi medyo may pait kasi yung unang kagat eh. Kasi yun yung cocoa powder. Pero may kasama, may kasama postage powder. Nagmukha na ng bayag halos yung chewy ko. Mapait siya kasi natikman pa lang niya yung labas. Andun na malapit na siya dun sa feeling eh. Parang nakakasama na to ng feeling sa paano pang itataas ngayon ng Pilipinas? Sunod. Nauna pa ma-upgrade yan kaysa brakes ha. Siguraduhin natin maganda yan. Nasa to Lagro. Shoutout sa mga taga Lagro. Apple G-Play. Sunod. That can affect the diffusion of substances across your membrane. Ito na lang yung gains na magkakaroon tayo. Wallet gains, wala na eh. Jimmy! It all interconnects. Sunod. Okay, bala na mabawasan yung cortisol ko dito. Maraming salamat. Bakit ang ingay ng motor mo? Why do you make a sound? It's the exhaust. Can you avoid that? Sige, takpan mo ate. Lagay mo yung daliri mo sa loob. How do I avoid? I'm moving forward. Dahil man. Nabinigyan pa ako ng physics class. Tama nga naman, with every reaction, there's an equal and opposite overreaction. Alam mo, ito si ate, si BG, kung BGC Karen ba to? Mag-antay ka lang ng mga 10 seconds, wala na si kuya sa, sa distance na maririnig mo siya. Pero hindi kailangan natin maging bida for the day. Sunod, nadagdagan na aking cortisol doon. Di kita papaya umalis. Minong nakita ang mga presyo ng bilihin. You're missing me! Taasan mo pa ang cortisol ko, hayop. Asia's first Catholic exorcism. O pwede bang basbasan natin yung mga gas station? Kasi magiging Diyos na si mga yan sa sobrang taas sa mga bilihin dyan. Sana pwede rin mag-exercise na ng mga tao kasi minsan ang pumapatay sa kanila at napapabilis papuntang langit ay ang kanilang health. Dapat lahat dyan pwedeng dumaan lahat ng politiko eh. Guys, I can't this Valentine's Day. Please hide your ugly ass boyfriends. May nakita akong guy kanina. Mukha siyang drug addict. Like, not even OA. Mukha talaga siyang hinahanap ng PNP. Tapos yung girlfriend niya, sobrang ganda. Like, mukha siyang Chinese TikTok baddie. So, sobrang nagulat ako. Talagang tumalikod ako sa family ko. Sabi ko, guys, makita niyo ba yung nakita ko?
nakita niyo ba kung gaano ko pangit yung guy, tapos gaano ko ganda yung girl? And then, di ba like yan nakita namin? Tapos, Rage bait not ba to? even 10 seconds later, I saw the exact same couple. Not the exact same couple. I saw the exact same thing, ugly ass boy, the most beautiful woman in the world. Piss me off. Piss me off. Diyan na inis. Iba naman sa isang relasyon ang kanila na po-provide sa isa't isa eh. Pwede ko itapat sa yung, yung salamin eh. Single ba to? Pwede ko single to. I mean, may mga tao na, alam mo yun, may iba-ibang pinagbabalanse sa kanilang priority sa isang relasyon. Oh my God. Kala ko pa naman may bitaw, wala. Tinaasa mo na naman ang aking cortisol. Mababa na nga eh, men. Mortal Kombat! Hey! Doon pataas ang ang presyo na lahat. Yes! Me versus myself. May nakita akong gusto kong bilhin. Yan, kalaban ko lang din ang sarili ko eh. Iniiwasan ko lang. Okay, babaan mo yung cortisol ko dyan. Ito. Inilunsad ng Bureau of Customs, LTO, DOTR at DOF ang Electronic Certificate of Payment o ECP system na layong gawing mas high-tech at less human intervention ang lahat ng transaksyon na pagpasok ng motor vehicle sa bansa. The inauguration ceremony. Kabado yung mouse. Huwag mong gagalawin yung mouse. Ang galing nyo. Grabe. Mga pakulo na HR to eh. Alam ko na to eh. May nakita ko original to yung sa India ba yun or yung nagalaw niya yung mouse so kita na nagpa-play lang yung MP4. Nice, ang galing. Buti na lang walang human intervention yung mouse na nag-play niyan. Taasan mo yung cortisol ko dyan. Trying Boracay Chewy Cookie. Boracay Chewy Cookie. Make Boracay Chewy Cookie. So here we have the filling, which is the pistachio and kanafi. Here is our... Kuha niya yung boses sa ibang bansa mong tita na may gustong ipagyabang sa'yo. Boracay Chewy Cookie. Nung bago niya tanggalin, mukha siya yung sa mga aso, yung mga tayo ng aso sa buhangin. So crunchy. Nasa mo yung pistachio, yung Kailangan ko ng behind the scenes yan. Sige, ituloy mo. Gusto mo ng content, di ba? Okay, tumaas yung cortisol ko nun. Sumakit yung tiyan ko. Salamat. Dapat yung batilya ko dapat dito eh. Ang laki oh, tignan mo naman oh. Kasi taas ng presyo na bilihin. Bakit? Hindi, uso yan ngayon eh. Uso ba yung nasa likod? Namahinga na ba yung nagpauso nito? Lagyan ko ng batilya, iangat-angat ko lang dito. Sarad. Ayan dito, nagmahal lahat dito sa palengke. Naku, huwag mo ginagawa yun sa mayroong... Huwag mo gagawin sa may hawak na machete, boy. Mahal ang kidney ngayon. High cortisol moments. Sarad, pinakakalmadong road accident na makikita mo sa internet. I mean, sa sobrang high cortisol naman mga tao ngayon, kaya... Hindi ko pa mahanap, neutral. Nabigla siya eh. Ano, jowa mo na may tama. Gilid tayo, okay. Usap muna tayo dyan sa gilid. Natamaan yung yung sa'yo. Ay, wow, concern. Hindi ba ako nakita? Hindi kita nakita eh, sorry. May kasi, ano ba to? May tumatawid. Paano yan? Ito lang naman. Wala naman, gate number lang. Okay lang. Okay lang? Oo. Hindi, ayaw mo na yan. Okay na to. Sorry. Okay lang. Ingat. Man, faith in humanity restored. Ito yung sabi ko sa inyo, minsan kailangan mo lang maging mahinahon eh. Alam ko mali niya eh, malinong kotse, di ba? Siguro kung lumaki ka na lagi ka sinasabing mali ka, maghahanap ka ng tama ka eh. Alam mo, naghahanap ka ng gano'n eh. Ay, good job sa inyo. Huwag na natin dagdagan ng init ng ulo, huwag natin pataasin pa ang ating mga kolesterol at dugo. Nagtataasan na lahat eh. Good job sa inyong dalawa. Bawasan mo yung cortisol ko doon. Ito to. Karoon daw ng boy bonnet na sinugods ang Kaya. I think P-pop ata yun na girl group. Oh my God. Okay na screen out. 3 points. Tayo na. Ano nangyari? Gusto niya pumasok sa loob? Meron siyang sa Nubia event? Ano ba yun? Pumunta na takedown. Ingat kayo palagi. Kaya minsan natatakot ako sa mga events kasi sigurado ko lagi maganda security nila. Hindi ko sinasabi may magaganyan sa akin. Pero alam mo yun, safety is para sa lahat. Okay, tumaas na yung cortisol ko doon. Maraming salamat. Sunod, if you like
Tangi ina, you should. May pwede. Kung isa ka cinephile, pwede yan. Tama, makikita mo ang light and dark version. Pero gusto ko Hereditary. Gusto ko yung way niya ng para maging para tumaas yung cortisol mo. Hindi lang siya yung cheap jump scares. Mafe-feel mo talaga doon yung takot, yung inis, yung dread. Comment pala kayo ng comment yung Iron Lung. Gusto niyo panoorin ko yung Iron Lung di sa Pilipinas. Kay Markiplier. Sunod. Ano bang kain ba yan? Sarap na ulam mo. Di niya nabuksan? Sobrang sikip ba? Yeah! Sarap, balik ko. Ay, kotsa, kakala ko, dedekwat pa isa eh. Sarap ng maling. Mahilig kang umupo ng ganito? Oh shit! Kagano'n ako. Sorry. Kaya ganyan? Hindi mo to napapansin. Pero may epekto yan sa Ano na naman? Mamamatay na naman ba? Alam mo ba na pag-upo ng ganyan ay pwede kang mangalay? Alam ko, pwede kang mamatay. Di ba lahat ng kay Doc Alvin mamamatay ka the next day? Sunod. Me after kumain ng kaldereta. Angela. Okay, Angela. Best GMA era of today. Nalaman mong dog lover si Ka. Sabi ko na eh. Kung may mabibili pa tayo, pwede. Kung may mabibili pa tayo sa mga supermarket, pwede yan para extra hoard na, lahatin mo na. Sunod. Well, di pa nga nagkaka-Holy Week, dinadagdagan mo na kasalanan. Mali. Pwede ba ako lalabas sa inyo? Mas marumi ako eh. Tataas din ba ang presyo nito? Nung tumataas na yung gas. Oy! Ayun, no? Okay. Grabe yung mga Iba ka talaga, tay. Ano ba? Sad boy Kratos. To basta. Zeus! Paramdam mo sa akin na mahal mo ako! Sabi ko talaga yun, boy. March 13, 2000. Okay, ayoko na. Tama na. Hindi ko na kaya ng mga ganitong bibs. Sumasakit na ulo ko. Doon tatama sa ating bibs ngayon. Tumaas ba ang presyo sa inyo? O inyo alta presyon? Ito mga dinaanan natin bibs ngayon. High or low cortisol. Maraming salamat. Sana napasaya dito kayo bago tumaas ang lahat. Paul na mamaalam siya.